Yo, what's up mga katol? So, flex ko lang muna yung bagong nabili kong headlight ko sa motor ko mga katol. Grabe, napakasulit mga katol. Napaka liwanag ng nabili ko mga katol ha. Tingnan niyo mga katol. I-on ko yung headlight ko. Tingnan niyo. Tingnan niyo yung anong liwanag na yan oh. Puti kamay kapay. Grabe ang liwanag men. Tingnan nyo. Pati yung langit, ang liwanag. Sulit talaga na ilaw to mga katol. Oh, patayin natin ulit. Oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga katol. Malayong malayo. Oh, i-on ko na naman ha. Kita nyo naman. Ang liwanag, kita yung building mga katol oh. Grabe, napakasulit men. So gusto nyo yung bumili nito, mag-purchase na kayo. Grabe. Kita nyo yan, men. Kita yung Amigas, men. Oy! Bakit mo ako binibidyo, ha? Ha? Bakit mo ako binibidyo, ha? Ha? Gusto mo kagitin yung bitlog mo, ha? Oo, tangina ka, ha? Wala ka magawa sa buhay mo, ha? Kung agad mo yung bitlog mo, men. Buti ka may kabay. Huwag mo ko binibidyo-bidyo.